Hello guys, andito po ako sa bahay namin. Kasi bakasyon ko ngayon. Vacation ko for 2 weeks. So, babalik ako sa work ko ng September 18. That was Friday. Pero mamayang hapon, meron ako trabaho for 4 hours sa afternoon. So, ngayon lang ako magkaroon ng videos. Mag-upload ng videos. So, guys, salamat sa pag-support nyo sa akin, sa aking channel. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung mga alaga kong pusa at saka aso, yung mga ampon ko, yung pinulot kong dalawang pusa sa... Ito, si Dungga. Ito ngayon si Dungga. Say hello guys! Thank you for your support. Please continue to support my channel. Hello! So, mamaya pa tayo pupunta ng farm. Mamaya ako pupunta ng farm. Magpakain ng pusa ulit doon. Yung mga abandon. So, kahapon kasi ako lumabas. Pero gabi na. So, hindi ako nakapag-video doon. Nagbigay lang pagkain ng mga pusa doon. So, ngayon, ang pangalawa kong pusa is, ito si Mingming. 7 years na siya dito sa akin. Say hello, Mingming. Say hello. Tulog siya ng tulog. Kain siya ng kain. Kaya siya tumaba ng sobra. Hindi naman siya gaanong mataba. Say hello. Hello, hello, guys. Please continue to support my vlog, my channel. Please subscribe. Comment below. Thank you po. 7 years na ito sa akin. Mula noong 2014. So, parang 7 years na rin. So, ito naman si Itim, si Dungga. Mag 2 years na siya kailan ko siya kinuha sa dati kong amo. Kasi ito, pinulot din nila doon sa labas, sa garden nila dahil iniwan ng nanay nito. Ang liit, baby pa siya noon. Tapos, bigla daw nung paalis na raw yung amo ko doon sa yung sa kotse, narinig daw na may umiiyak. Tapos, pagtingin niya doon sa may butas na maliit, doon sa garden nila, meron nandoon nakatago doon. So, yun, inalagaan nila ng inalagaan hanggang lumaki. Ngayon, hindi nila kaya dahil nga, pag inon nila ang alarm doon sa loob ng bahay, ito naman kasi natutulog sa labas. Ito, nag-aaway silang dalawa. Natutulog siya sa labas. Tapos, pag tumatalon siya, kasi tumatalon yun, nagwawangwang yung alarm ng mga amo ko. So, ngayon, tinawagan nila ako kung gusto ko daw ampunin. Dahil alam nila na mapagmahal ako ng mga hayop. Ngayon, hindi naman ako nagdalawang isip. Kinuha ko na lang dahil naaawa ako. Ayaw ko kasi marami akong nakikitang mga abandon na pusa, mga aso na naglalakad lang sa kalye, naghahanap ng mga pagkain. Syempre, ako naman, naaawa ko. Ang kaso mo ang asawa ko, ayaw niya dahil marumi daw dito sa bahay. Pero talagang inaano ko, kinukuha ko. Kaya walang magawa ang asawa ko. Ngayon, andito na sila sa bahay ko. Ito yung bahay ko na maliit. Inuupahan namin. Nag-uupa kami dito. So, 7 years na kami dito nasa taas kami. Nitong floor na to is nasa 3rd floor kami dati. Nung magpipinsan din yung mga may bahay dito. So, nung nalaman ko na umalis yung mga tumira dito, kinausap ko yung may-ari din dito kasi naglilinis sila. Ngayon, kinausap kung pwedeng lumipat kami dito. Sabi, oo. Pero kaya lumipat kami nung 2017 dito. So, 17, 18, 19, 20. 3 years na kami dito. So, ang inuupa namin dito is nasa 300 euros. Pero meron na kaming kasama na kaibigan ko rin. Compartir sa amin. So, medyo less ang bayaran namin, at least bawas sa bayaran namin. Pero kami ang nagbabayad ng ilaw, tubig, siyempre, yung mga gastusin sa bahay, pagkain.
Kasi stay out kami. So, ngayon, eto Mini. Eto si Mini ay Golden Retriever. Siya. Golden Retriever siya. So, sa trabaho ko ito, sa trabaho namin ng asawa ko, ngayon, hindi ko alam kung kailan nila kukunin. Pero napamahal na ako sa kanya. Pero laging napunta dito. Pag tuwing wala yung mga tao sa trabaho namin, kinukuha ko siya dito. Kasi nakakaawa naman na iwanan nila for 1 month doon. Tapos iwanan nila ng pagkain. Eh syempre, yung tubig niya. Isang sakong pagkain yung pagkain niya. Kaso mo, syempre ang tubig na uubos. Kaya ang inano ko na lang is, sabi ko dalhin na lang sa bahay. Ako magpakain sa kanya. Ako ang bumili ng mga pagkain niya. So, eto na siya ngayon. 1 month na siya dito. Hindi ko alam. Kaya tumawag yung isang pare kahapon sa akin. Tinatanong kung kumusta daw si Mini. Sabi ko naman okay naman siya dito. So, biniro ako ng pare kung gusto ko raw din na maiwan siya dito. Ba ako na lang mag-ano sa kanya. Hindi ako kumibo syempre. Kakausapin ko pang asawa ko. At saka mahirap kasi pag magbabakasyon kami, walang mag-alaga. Meron man mag-alaga, babayaran ko yun. Good for 1 month. So, meron pa akong isang aso. Yun ang pinaka-special ang pagkain niya. Mahal ang pagkain nun. Yan. Natutulog siya dito sa kwarto namin. Ryder, out. Venga. Vamos, fuera, venga. Venga, vamos. Venga. Ito siya is abandoned din. Special ang pagkain nito. Ito siya, nung kinuha ko siya, 2 years na siya dito sa akin. Kinuha ko siya. Akala ko walang sakit, pero may sakit pala sa bato. Kaya ako naghirap din, talagang naghirap din ako dito. Pinaopera ko siya dahil ang alam ko mamamatay siya. Dahil hindi siya 4 days na hindi siya kumain, walang inom. Ang kama niya pinapalitan ko dahil nung last year pa ito, akala ko mamatay siya. Kasi talagang hindi siya kumain for 4 days and inom ng tubig hindi. At saka ang ano niya is ang ihi niya dugo. So talagang naghanap ako ng murang mapagdalhan sa kanya dahil medyo hindi ko kaya sa budget ko. Ngayon, kasi yung isang veterinaryo niya na pinupuntahan namin is mahal ang singil sa operasyon niya dahil ang sabi nila talaga hindi kasi makaihi, ang lumalabas sa ihian niya is dugo. Kasi nga daw nasusugat yung niya. Ngayon, pag umiihi siya, talagang umiiyak siya, naaawa din ako sa kanya. So, nung tinanong ko doon sa unang veterinaryo niya kung magkano ang bayad is, sinisingilan ako ng worth of 270. Sabi ko mahal. At saka iba pa yung gamot niya pag tuwing pumapasyal kami doon sa vet niya is, nagbabayad ako ng 30, 40, 50. Ang niya, yung sa siya kasi chinik nila lahat yung analysis niya is nasa 70 euro. Binayaran ko yun. So ngayon ang sabi nila talaga kailangan talagang pa-opera. Ngayon naghanap ako ng ibang mapuntahan na luckily meron nag-suggest sa akin na may mura daw na ibang veterinaryo dito. So nung dinala ko siya doon, malala ang sakit niya talaga nung time na yun. Ang alam ko talaga ipapatutulugin, pero sabi na maawain din ang mga veterinaryo niya. Ngayon ginawa nila ng paraan, so siningil ako ng 200 euros. So okay na ako doon. Ngayon sabi nila 50-50, hindi natin alam kung mabubuhay siya, pero let's try. Kaya trinay nila, inoperahan nila. Sa awan ng Panginoon, nabuhay siya. So ito na siya ngayon. Pero mahal ang pagkain niya.
ipapakita ko sa inyo na yung pagkain nila. Yung pagkain niya at saka yung pagkain ng mga pusa ko. Ikaw talaga, Mingming, ang takaw mo. Oh. Yung takaw ito yung dadalhin ko mamaya doon sa farm kasi kahapon pumunta ako, nagpakain din kaso ano yon, gabi na yon kaya hindi ako nakapag-video. Tapos ito naman pagkain ni Mini, itong Mini na golden retriever. Ito siya is nasa 4 something, 1.5 kilos lang ito. 1.5 nasa ito 5 euros. Ito nasa 570. Pagkain ng aso. Ito naman si Ryder, yung maliit na may sakit sa sa bato. 3.5 kilos ito, good for 1 month. Depende kung titipirin ko. Maabot naman ng 1 month and 5 days. So ito, mahal siya, talagang binibili ko siya doon sa sa vet niya. Nasa 33 euros ito. So medyo may pagkamahal. Pero siyempre maawain ako sa mga hayop. Ito naman, ito yung mga pinakain ng mga pusa. Pusa ko dito, yung mga ampon ko. So ito, dito ko nilalagay yung pagkain ng aso kung may sakit. Hindi ko pa yung nilalagay. Ito yung mga inumin ng mga pusa ko. So, yan guys. Sana hindi po kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel. At ngayon pa lang, magpapasalamat ako sa mga support nyo by clicking the subscribe, the bell button. And I would like to say thank you to all who subscribe all over the world. Sa mga hindi ko pa napagpasalamatan kasi hindi pa ako hindi ako marunong mag live stream. So ngayon pa lang, I would like to say thank you to all who subscribe my YouTube channel. Thank you guys, and hope to see you again in my next video. Thank you and God bless. Thank you.